Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Visayan Daisy Vlog. Andito ako ngayon sa choi. Naghihintay ng schedule kasi 9:30 ang schedule ko para sa second shot ko ng vaccine. Total maaga pa naman kaya mag-ano muna tayo. Chika-chika. Ito pala yung park ng Choi Hongkong. Ayun, sa likod ko mamaya, doon ako doon ako pupunta, doon ako magpapa-inject. Ayun, may kasama ako. Siguro kilala nyo. Busy siya sa cellphone. Si Tatang mukhang may hinihintay ata. Dapat na lang siya, lumapit na lang siya dun sa isa para magkatabi sila. Pero joke lang na yan. Ayan guys, dito ako magpapabaksin. Ayan, haba ng pila. Pero palibasa hindi ko pa naman time kaya ano muna. Dalawang set ng vaccine. Pupunta na naman daw kami ngayon sa COVID test. Kasi mandatory yung vaccine dito tsaka COVID test. Punta na naman kami doon. Dito kami guys sa bus. Papuntang choi. Kakain daw muna kami kasi after vaccination ginutom. LC. Nasa bus kami. Bus 5C. Pagkatapos namin sa bus, ito na naman, ferry na naman ang sinakyan namin. From choi going to Wansai. Kasi Kowloon side to Hongkong side. Kaya kailangan mag-ferry kami. Ayan konti lang ang pasayro ng ferry kasi May 1 ngayon. Bali holiday ngayon dito hanggang bukas. To this holiday. Mas marami kasi na day o pag Sunday kaysa sa Saturday. Saturday kasing off namin kaya bukas overcrowded pag maski ferry nila lahat sa Central, maraming tao. Di kagaya pag Saturday na ganun lang, ayahay, matawhay. Malapit ng dadaong ang ferry. Ito guys ang choi. Ayun papuntang Hongkong side.
na, padaong na. Hanggang dito na lang siguro muna guys. Kasi naglalakad kami, nakakapagod. Thank you for watching. Pa-subscribe naman. Please. Visayan Daisy Vlog. Thank you. Thank you very much.